Hello po! Nandito po tayo ngayon para sa ating cooking. Wow! Of course, we like good food. So, ito po, tayo ay magluluto ng pav bhaji. Ha? Ano yung pav bhaji? Ang pav bhaji po, ito po ay famous na Indian street food at talaga naman pong masarap siya. So, alam nyo naman, mahilig ako sa Indian food. So, nandito po ang mga kinakailangan natin. Meron po tayong chopped garlic kasi wala po tayong garlic paste. Dapat finely chopped po para pagluto natin, madali siyang ma-mix. So, meron tayong butter. Importante yung butter. Para creamy siya. And meron po tayong mashed potatoes. Actually, hindi pa siya masyadong mashed. So, ito po yung ating green peas. Okay? So, mabibili po siya na ready to cook. So, ito ang ating capsicum. So, finely chopped din. Actually po, halos lahat finely chopped para madali siyang ma-mix. Now, meron tayong tomatoes. So, ano po siya? Kalating kilo. Kasi masarap yung may mas maraming tomatoes. So, ito po yung chopped onions natin. At of course, from the word pav, nandito po ang ating bread. Okay, so ano ang ating mga herbs? Now, meron tayong cumin seed, turmeric powder. So, maganda po ang turmeric powder lalo na sa kutis. Sa mga mamshis natin na nanunood. Pwede din natin gawin iyan. Pav bhaji masala. Na-order ko po to sa spice online shops. So, pag wala po kayong pav bhaji masala, pwede kayong gumamit ng garam masala. Chili powder. Kasi ang mga Indian food ay maanghang. Dahil tayo po ay mga Pilipino at ang mga kakain po sa bahay ay ayaw masyado ng spicy food. So, konti lang yung anghang. So, guys, handa na ang ating mga ingredients. Magluto na tayo! So, ayan po. Okay. I-low heat lang natin. Okay, low heat lang. So, ang una nating lalagay ay ang ating mga patatas. Ang mga patatas. Tapos, ganyan muna. Siya, unti-unti siya i-mash para malambot talaga. Dapat mash talaga. Yan, ganyan. Okay, ganyan po. I-mash siya mabuti. Okay, so, syempre, low heat pa siya. Tapos, ilalagay na natin ang ating green peas. Very generous po tayo sa green peas para masarap po siya. Tapos yan, ilalagay natin yung tomato. So, syempre, so, ihalo natin. Ayan. So, low heat lang po para hindi siya katupong kasi kailangan natin siya. Tapos, ilalagay na natin yung tubig. Ilagyan natin ng tubig. Ayan po. Okay. Ayan. At mga 1/2 teaspoon ng asin. So, lalagay natin yan. Ganyan po. So, halu-haluin lang. Tapos, ipakulo lang natin low heat ng
15 to 20 minutes para lutong-luto na siya. So, tatakpan na lang ho natin. Sige po. Hintayin nyo lang po. Sige. So, ayan po. Tatakpan ko na. So, maghihintay po tayo talaga. Masarap po to. Naghihintay na naman. So, ayan po. Kapag malambot-lambot na siya, i-mash lang po natin siya. Ganyan. Mash lang. Ayan na po. So, na-mash na natin siya ng mabuti. So, gagamitin na lang natin ulit itong nagamitan nating kalan para sa masarap na sauce ng bhaji. So, ayan po. Low heat. Ilalagay na natin yung butter. Okay. Ayan, yung butter. Dapat matunaw muna siya. Kaya nga ho low heat para hindi ho masunog. Ayan po siya. Ayan. Ganyan po. Sarap. Sarap na po. Tapos maaamoy nyo yung butter. Lalagay nyo na yung onion. Lagay na natin yung onion. Pero i-check nyo muna kasi kailangan tunaw siya. Ayan, pwede na. Ilagay na natin yung onion. Tapos yan, ilagay natin yung garlic. Yung garlic. Yung iba, nilalagay nila garlic paste, pero okay na lang nun. Wala kayong garlic paste. Yung garlic. Ayan. So, ayan po. Ayan. Aminin nyo, mabango siya. Mabango po yan. So, ganyan lang ho. So, ngayon, lagyan natin ng cumin seed. Ginagamit ko po is powder. So, ayan po, mga tatlo yan. So, ayan, depende kung anong gusto ninyo anghang o tamis. So, halo natin ulit. Ngayon, ilalagay na natin ang ating favorite, ang chili powder. Ngayon, mangangamoy Indian na po ang inyong kusina. Kasi, pinamda natin na spices. So, i-mix lang po siya na mabuti. Ayan. I-mix na po na mabuti. So, ilalagay na po natin ngayon ang capsicum. Ayan po. Lagay natin. Pwede nyo gamitin yung kulay green. Pero, maganda na rin yung red para maging red ang color niya. Ngayon po, organic po tayo. Hindi po ako gagamit ng food coloring. So, ganyan ang kulay niya. Kasi, sa street food po ng India, gagamit sila ng red food coloring para magmukhang red talaga. Parang tomato sauce. Pero, sige na lang. Natural tayo eh. Ngayon, lalagyan natin ng turmeric. So, kalahating teaspoon lang. Turmeric natin. Yan lang. Tapos, maglalagay tayo ng 2 teaspoonful ng ating pav bhaji. So, ito. Iba na yung amoy. Mabango na. 1, 2. Ayan. Tapos, haluin pa rin natin. Haluin. So, low heat po, low heat. Iba na ang amoy. Mas mabango na. Okay. Naging ganyan na po ang consistency. Maganda na po. Nagiging na po siyang konting red. Ganyan na po siya. Okay. So, hayaan muna natin ma-mix mabuti. Tapos, kukunin na natin yung bhaji natin. Kasi imimix natin. So, ayan po. Ilalagay na po natin yung bhaji natin. Dahan-dahan. Kailangan ma-mix siya mabuti. Ayan. Okay. So, ilalagay natin halos lahat ang mixture para masarap. So, yung bhaji po, ano po siya, bali,
siya yung nagiging palaman ng tinapay. Oh, diba? Healthy na. Mabango pa. Masarap pa. Yan po. So, yan po. Ihalo lang siya. Ayan na. Hahalo lang siya. Halo lang. So, once again, kung gusto ninyong mukha talaga siya street food ng India na pav bhaji, may food coloring po. Yun po. Pero ganyan po talaga ang kanya color. Pag walang food coloring. So, pwede nyo din tikman kung okay na yung anghang o yung alat. Depende na po kayo kung gusto nyo pang mas maanghang pa siya. So, yan na po ang bhaji natin. So, ang susunod na gagawin natin, yung pao. Sige. So, ngayon po, kunin natin yung ating pao o tinapay at hahatiin po natin sa gitna, parang hamburger. Ganyan po. So, isa-isa sila. Para pag tinost natin, maganda po. Ayan. Ganyan po. Ganyan lang. So, ayan po. Alagyan natin ng butter yung ating tinapay. So, generously place it niya. Kasi para masarap. Ayan po. Ayan. Sa tig-isang ate. Isang parte. Tapos, yun, ito-toast na natin siya pag marami na siyang butter. Ito-toast na natin. Yan. Para po pag toast niya, masarap. Yan. Yan po. Tapos, i-press-press lang para namang ma-toast talaga siya mabuti. Ganyan. Ganyan na po. Pwede din natin lagyan ng butter yung taas ng tinapay habang tinotoast siya. Para naman masarap din. Ayan po. So, ayan na po ang ating pao. So, pag toast na siya, okay na. So, ayan po. Masarap yan. So, ito na po ang ating pav bhaji. Yes! Masarap na masarap po to. So, ito po yung bhaji natin. Siya yung ating parang palaman. So, ito yung ating pao naman ay talagang buttery. Wow. So, kain na guys. Tingnan nyo. Meron na tayong exotic na merienda. Sige!